Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagutain nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong solidad nga napoluan, taga sel, wano taga SSS. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Talaga nga mariknakod ti bartek ko. Kasla kare din na ibasa, no kaano idi manong nemi nga nagbarbartek, kastamot ti pa nagbarbartek ko. Agay ka manong nemi nga napuutak laengen nga adan kadwak ngomin inom. Gabot yung baga naman ng naming isuntun ti agbayad. Well, okay. Kunak ba na? Agwalwalaak ngamin manong. Agrebrebelde. Kagurak launay manong naming ti kinistrikto da papa kini mama. Agbasbasak pa lang manong. Ngam kaslasaan ko nga may yulo. Tati kayat ko. Kat agbalug lata, agwalay. Mapanak ka na giti barkadak. Ngam saan nga simurot di giti barkadak kaniya. Gabot dadamat sa bali nga napananda. At ito ka po naman ng name nga nagsulsulo ak, iminumag ti ado nga beer, nagpulutan, makamuntitan ko na, ore aumat ti kwarta. Imbag, dadyak am-am mo manong name nga imay. Napuutak manong name ti panang patakder na kaniyak, kunana, let's go. Simurot akmet manong. Ngayon gabot, tinalaos sa panakabartek ko. Diyan ko napupuutan. Nakaturog ak siguro. Kaya hindi makariingak manong. Adamang rumruman sa kanyak, manong nemi. Oh my God. Who are you? Who are you? Iturun ko kumama manong nemi, tada isuna. At dahil iti bibig na iti duwa nga mansanas ko. Ngam nagmayat tararamidan naman. Ora lag sa kawisyo ti riknak. Tagas taon iti parang karamkam na apagsinsinublatan na iti mansanas iti paroko ko. Oh, di ka am-am mo. Ngimapay nga tagi ko ay nag. Saan ko kumakayat, nagmayat. Come on. Oh, as in nga nakalalaing manong. Gabuta, impapabana pa iti ulo na itinagbaitan di kiti legs ko. Kahit gabuta damaten experience ko manong name. Tadaan-adanak iti di boyfriend, iti first year college ko. Naisuti mo na nga ng damo kanya. Nga deta ti kapunan no apay agsaksakit tinagam ko kada kiti naganak kanya. Tanapanda ka di imbilin ng kada boyfriend kong adaywan na. What? Adaywan na. Tasang kano pala rumping nga makiayan-ayatak. Sud ka po naman nung nimi ni kinagurak na kiti naganak kanya kada grab-rebelde. Kat ni, naglaing. Oh, okay. Nasa pulak. Okay. Ipam di ba nakailiw ko? Urek la namin duwang nga nag-climax manong nemi kamayata na kankanin na titilapia. Nangro na lang roden, di dagpangaton, di magasmanin iti barokong ko, kalpasan na nakagademak nga namalan na, di kiti bibig ko, di nanam na, kalpasan na nadlaw ko laeng nga isirek dan manong nemi kat, oh,
Sabsabali. Oh. Oh. Buwan manunemi orek lano usawan itinamintallo nga daras nga inaramat nak ti lalaki nga sangkong am nga. Iti malpas ti may katlon manunemi ti makdera kabimangon nangakitak adatwalya. Simre ka iti banyo sa nagdigos sinabunak ti rupak ti bagi ti amin-amin ko kasla kayat kung ikaten manunemi digiti nagdalanan digiti bibig na yung nalaing ang galing mo. Iti rumuara ko niti banyo manunemi na murmurayan akong kaslan usawan. Iti kita tilanga ti lalaki manunemi ng tagikwa kaniya. Pangit. Diyos ko, amok ko mga pangit. Sako ko mga palubos. Nagsorte matanda ti lalaki. Sino ka? Ha? Sino ka ko na? Kinayan ta. Anat na pasamak? Abay, naputan na tinaramid ta ang kadi. Taga ano ka? Taga SSS. Ngek, ano't SSS? Taga Social Security System ka? Mga opisina ka at SSS? Haan? Taga ano ka? Taga silsilsil. Diyo, surong. Taga silsilsil ka? Hindi na taga syudad, ak sosyal. Among ka di ng kami? Diyan ka mo, tayo tamalay pagam. Apay hinyag na dito eh. Ninagan diyak pa yung mo? Di ka pa yung mo? Di na magmumut kanya kita ya data ti bara. Nabartek ka ngamin eh. Kaya tagam mo? Anin, hamunas ka ni bagan. Ang tumalalapit na snagam mo. Merto. Oh, kita man. Oh, na yan, Diyos ko. Merto. Mamerto. Merto. Di pala metong. Sika na tagam mo. Vivian. Okay naman nagpintas. Abay nga taka di abar. Abay barbartek ka. Grabarbil di trik na. Pagura ti kinastrikto na kiti parents ko. Abay nga rin impay mo ti bagim kanya. Napuutan mat, di ba? Nakariing kamet. Nagasog ka nagaring ang kamet. No di mo ka makayat. Sika man na paginodawayan ti kinabartek ko. Sikapit na ng ibag nga round 2. Diba? Nabartay ka kitay. Ita ano sa awan akon. Amom, ilinod ko na ito nga rabi. Nga panakaamamok kang kamerto. Kaya tinaramid mo kanya. Bibian, adayat nga nibudi ka nagiti arakop ka nagkikuking ka. Umekan to pa siya niya balayo. Ngek! Ang kukayat tikas kang ka nga tagas SSS. Di ka pagbuwanas mo. Orin mo na napasama ka na ta. Kada orin man paulitin ta. Huwag ka nga. Ano yung nakapalagdigos? Paulitin ta. Nye. Rumara kon. Rabi pa lang. Oray. Adurlat at maluganan dita. Nagsukatak kon. Kabayatang nagsukatak manong nami kastawon iti panagbuy-buya na kanya. At akasano. Inikat ko latan ti tuwalya iti sangwanan na kat siyempre. May ibain ko kadi pa lang ti bagbagikit ni kastaon iti panagkaan-kaan na kanya kitay. Napintas ka, Bibian. Talaga napintasa. Ngayon saan tagbagay, pangit ka. Umaykan to pa siya rin. Gabuti patpatig ka. Saan ko akayat ti kaskeng ka nga taga SSS. Taga syudadat pagkatapos. Taga SSS ni. Huwag na. Ang karo din. Ituloy ko ang tiwaturog dito eh.
Itulod ka king ka makaala katilugan mo. Haanin, kayak. Di kan kaya tamakita. Nag-alas tarupam. Nalaig ka lang trumansa. Agora ka, ti cellphone ko. Natabag mo. Awang kortag gayam. Ikan ka, dapat nabati ang wartag. Damala kwarta ya taga SSS. Damit, natapaglakwak di kwa. Kalapit nga palileng. Palileng. Taga-surong ka talaga. Kaya no, magkalaan o dot sumrek nga lagdaw di bali nga to. Kaya no, maparingak nga igat. Hindi kita ba't kayo magbaga, mantiyak kayat na kita. Oh, ito pagpaletan. 5 kasot. Atupay ka doon na na. Ang dami lakwat mga talaga ya. Atong nga naglakwak ti palileng. Susapo ya, Diyos ko. Hangko ang lakay, hangko ang ayat nga lagi panda ito nga daw. Dito nga nabi. Diyak kayat nga baling ka apasit ti biyak ko. Erase. Awan nam amok ngagnangan ti merto nga taga SSS. Awan. Awan tinang tagikwa kanyak nga nang romansa kanyak nga merto tinagan awan. Kinun kunak manong nemi tapno di kastakit malipatak da ito yapasama. Hindi makasangpedag dito balay manong nemi madaman nga kapkape da mamakin ni mapa. Hindi kasto nga oras sumangpit ka. Nagpagkabam. Sorry pa. Imiya na kitiyan ti classmate ko. Nga di ka malagpaka mo, tawag-tawagan na ka, nakaklose na cellphone mo. Sorry pa. Saan nga maulit? Talaga nga saan nga maulit? Gaputan na papanam saan ta ka palubusan. Palubusan na ka lang na mapagat eskwela. Pabantayan ka pa kidit eskwela. Pa. Ore kat graduate ang nagbatin. Sa ako di unay o strict tuwanin na. Basta saan ka pala makiboy-boyfriend. Nga dito ka po na nuapay nga. Arig na binutbutang nyo ni Ricky. Iso nga saan nga pagpakita kanya. Kat insinan akon. Saan pa nga rumbeng. Kat nung takay nagkagasat. Nagsabat to dalan nyo nung umno nga panawan. Humbay nga mamigatan. Awang klase kita, pa. So, ito yung nakpailitulo ti maturo. Sige, saan nga maulit nato ya? Maulit pa ko nakapakita. Plaksid na ka. Maud din manong naming nga semestre, iti pa naggraduar kunton. Inanusak lang na. Bare-bareng naawan ti failure ko. Bareng may pasak amin tapno makapaggraduara. Kat tumulong tumatan ni Papa manong naming ang mga sarak kanyak ititrabaho. Tinasken ka na diploma. Idi may sa ngarabi manong naming dududwa kam laki ni Inday taad da dito'y balay taad da na pananda papaki ni Mama. Saklayangan ti kadanden na da papaki ni Mama manong naming agraman kini Inday katulong mi tasyak ti burudek kada kami nga talong agkakapsan. Inday, ma'am, kamang kita na sunay dyan, basbasan? Sige ma'am, bit lang ma'am. Pili pag mo manong name it at daw mas asidig nga lalaki. Sino ka? Api ka pinastar na kaninday. Imbagak nga siya ti boyfriend mo. Di na ka dimalasin? Taga SSS. Merto? Huwag nga yan. Kagabok sa SSS. Mismo nga siya tinang buras ka na gito nga prutas. Naimas na gito eh. Ang ganda kita klase nga prutas. Atis, di mo atis. Amo ka, dito nga rin nalabaga. Al-alaga. Ano't al-alaga? Naimas na ito eh. Ako magatang munti tiyandaan. Ida ka aduna, pero itan mamanon. Tsaka, di kita. Itan mo Hinday. Hinday! Ma'am, man mo lang dati. Amam, taga SSS. Ni Inday ti may bagay ka. Sanga siya.
Sa mo ka di kahit nga namanan. Ore may salang. Kasi iti mga tilalaga ako. Impabuhay naman nung nimisa na ninot-not. Malagip ko dito pa ng not-not na kanya. Ala na, raman na. Tsakayat. Baka no, amok tumutin tag-not-not. Naimas. Raman na minday. Nalaman. Naimas kang peso, ma'am. Opo, dala makaramanak. Ano na ganato, sir? Alalaga. Alagat ko na yung duma. Na alam pa, alam ka din tayo ipabudya kusina, tadyang kamangan. Araman na, Bibian, please, sorry masala. Pag gusto mga minisona sa, maham, pag gusto sige man langin. Kasi no, hindi ta. O kisa nga tuktok na sa manot-noten. Uray ta nadalusan ba? Binugwa. Nayata niya. Madi? Babawik. Madi? Inyo lang kung ano sa among imasin. Inday, alam datan. Pakawan, ken urisi ka. Kahit kan pumanaw kan. Dududwa kam kininday. Di mo kaya. Na maulit day di nga rabi. Awan kanyak day di nga rabi. Kaputi, inerase ko, dinilit ko. Amam ko na nagiti lalakay. Na once nga dan mapasamak ka na kayo. Iti, no adam mapasamak ti lalaki ken babae. Masapul nga. Ikasar di lalaki di babae. So nga toya. Ijayak kang kasar. Ado tarakan ko nga baboy. At apay tarakan ko nga baka. Kalding. Napinta sa jay SSS. Na presko ti angin. Presko di kiti magatgatang. Nalit out ti danum ti karayan. Ado di kiti ramang nga maburak. Ngee! Di kita nga ibagbagam ki allergic ko. Jak arapa-apit ti mapan iti SSS. Taga-siyudadak uy. Sosyal uy. Taga-siyudadak kita man tilangak. Makita mo ka nga taga-awaway, taga-sel-sel-sel. Sosyal. Nukasta, baliawan kang karedi nga rabi. Naminano ka, edi? Pesal sudat. Ore ka lang namin duha. Edi kang kanek deta. Sa ata nagsabat, edi first round. Second round. Namin duha ka manin. Kamayatan nga. Di mo manipal palagip. Di ka nga di mailiw ka na kita arakop ken agak ko ken ka. Sumsum kritutus ko. Diyak kita mangag pumanaw kaan. Kan saan ka nagpapakita? Saan ka nga kayat? Ore man padadara pasama ka rata. Saan ka kayat? Bagbanta saan ka nagsikog? Ito nagsikog ako ma. Pinaragrig ko. Nakawit ka. Mabaling ka di. Sa mo kumanda da ilang terabiik. Kaya na makita tarupam. Pumanaw kan. Lumaminsan manunemi napaot mo nga matmatan ni Merto kat sabot nga makuna nga pangit. Biglang tingin lang. Kunam lang no taga SSS ka talaga. Dinaam mo tagarwat. Madi pa nag-arwat na. Saan nga rin social? Hamat nga nagpakpakita ti unos ti talo nga bulan manong. Nagredwarak, manong nemi, ket nakastrike akon iti trabaho. Ado di kita aram kanyak manong nemi nga masapong mapilyek. Kas iti ingkarik iti bagik, ti pilyek kadatay, adda mabalin mi nga masapong nga napimpintas anasal sa liwanwan ti biyag. Tiyagbalin nga asawak imitis siya. Aking ka, manunimi nga namamok. Nakaamamuak manin. Iti lalaki. Nasla nagduyusan tirik na. Manunimi. Wen. Ni aga. Namamok iso iti mais nga party. Wow. Nagkuhapo. Nagpintas ti pa nag-arwat na. Insana nakmano. May I dance with you, Miss Beautiful? Oh. Nagpintas ti accent na.
professional dito ya. Ang nga kaskin ni Merto nga, taga SSS nga. Timakderak manong nami kat nagsala kami. Very gentleman. Lapina, maskulin manong nami ti ang tibang luna. Kusunadak tibang luna. Kat siyak manong nami ti nagdeket tibagik itibagina. Ibaglagi din ti matendarak kareto ka party. Tanamamu ka. Siyak ni Aga. Wow! Aga mulat? Naguguha po ka ang Aga. Thank you. Bibian din akan ko. Wow! Bibian kan Aga. Agbagay, di ba? Ano trabaho dinamag ko? Well, I'm a businessman. Wow! Businessman? May saka businessman. Sika. May sakla ka ngayon mga opisina. Maragsakan ako nang makamamukin ka. Bibian. Idapay kit kahit kung ibagakin ka. Na love at first atakin ka. I love you, Bibian. Really? Sana ko may karikin ka aga. May saka ng businessman. Anak ka din sa pulam, di ba, isa ka lalaki? Kaskan ka. Very neat nga what? Executive? Businessman. Yeah. O kaya't mo, itulot kan to. With my car. Nakakutse ka? Mercedes-Benz. Wow! Talaga? Agamanak aga. Tadimteng ka di biyak ko. Thank you. Na minsan may pinasyar dito'y balay manong nemi at daidi da papakin ni mamakit ninyo mamukadakwada. Tilang-lang talagang nilangan ti aga-agad ta. Executive manong nemi na talagang apak na. Pa, ni Aga, basta nga businessman. Hello, sir. Good evening ka na kayo. Maragsakan kami nga makamamukin ka. Aga, iho. Bareng no may kariak ka na kayo, sir. Baka na kami sa nga may karikan ka, Aga. No sampay nga istorya ni Bibian, Kenka. Nakaisistroke to kami idagbasbasa pa lang sunod. Nadan idin ti boyfriend. Ngayon, nagsaksakitan tinakim na kada kami, pinagsinamida. Binagbagaan mi di lalaki, nga umadayo pa ilahin. Sudan to nagkagasat, namalig sabat to dalad da. Ngayon kat sandang iso nagkagasat, doon tigat na kayo. Agamanak no may kariak ka na kayo, sir. Da kami nga may karikan ka, aga-aga, iho. Basta ka businessman. Langam-langin ka talaga. Nagsasalita kayo. Ididedi nga rabi manon nemi inaklun ko ti panagayat ni Aga. Ti pakasdawa. Dinakman lakayat nga rakupen ko ma. Agamanak, Bibian. Agamanak. Kat selebraran tanto. Dito nga panangaklon mo kanya. Ito na no. Ito na rabi inibigat. Sa din no. Imbaga na kanyak manong nemi ti may sa nga restaurant. Wow. Class nga restaurant. Umay nagtualan dito eh. Agapuak ta dayo. Tada business meeting aramidag ito nung bigat. Mabaling umunahan tulatan. Ya? Ganunin ka to. Baka saan kang umay? Aman. Umayak nga umay. O sige. Inakarotan. Intulod ko iso naggatiri daw, your ure ko lang manon nemi, no agkan na di lips ko. Yung summit. Your ure ko lang, panangarakop na kanya, panangaraman na ka makarigit ibibig ko. Ngayon mintor na binibigat, sigurado na ita. Baka siyak tupeti mag-ibaga kang kuha na nag-check-in kami. Ramanak mamad ni Aga. May katlunukan nga lalaki nga maramanak kas pagarigan.
Ada ako ni ti restaurant manong name idi umasadig ti waiter kanya. Ma'am, good evening. That's the, excuse me sir. Adaw roray. Dandani siguro itan. Sige ma'am. Ito na makitak to na ti, sumangpit to ti rorayan ma'am. Maliwak to tumasadig. Nadudumtengin manong name ni Aga. Sinabad ko. Aga. Kumusta ka? Kastoy. Nag-order ka? Oray ka. Si Kamal ato order Kahit ko nga, special amin ng ito orderen. Sige. Yung masadagan ti waiter manon name kat nag-order ni Aga. Uy, adun sa unay. I-take out mo to. Really? Yeah. Sige. Aging ka, nagmangmangan kaming nahimas, di ba? Nahimas ka ron, talagang class na itong restaurant. Isa na lang ta. Langina. Langina, di balor, potahe da. Class nga ron, di nangina. Ulit madlada ito eh. Sa bagay, businessman ko naman. Aging ka, manunemi, nga hindi pa nagbabayadan yun. Inikitan na ti bill. 5,500. Wow! Nangina nga talaga. Dududwata. Okay. Gor ka. Abay. Ada problema? Aga? Ako mati wallet ko. Ha? Nabatik sama ni Chikotse. Kaya wallet mo, tingin ka lang. Awan dito ti kutsek. Ano nga dito ti kutsek mo naman? Nadadaela na, imbatik iti talyer. Nag-commute ako dito yung hospital. Dito yung restaurant. Ada sa ti kutsek. Kaya magsubliak pa sa jay, baka bigat ton. Nagarote kahit mo masama kita. Siyempre, baknang ka. Abo na rin ba lang ta payatak to? Ora ag times 3 to. Awan tintukot ko. Pulos? Awan. Pagpletek lang agawid. Ika sa numero din. Hindi masadag manong name ti waiter. Sir? Tibilio? Bayadan yun, sir? Di problema, Mr. Waiter. Nalipatak na ti wallet ko sa Jikotse. Kaya imbati ti kotse ki talyer, ta nag-commute. So nga pabaybayad ako mapilang kingkwana. Ma'am? Ang kortak! So, ang kortak. Kasano nga roden? Pinanawan na kami ti waiter manong name. Aging ka nagsubli. Sir, ma'am, no problem. Nabayadan ng tibilyo. Sino nagbayad? Taking ko ka ti restaurant ni boss. Okay, thank you, waiter? Yes, ma'am. Mabaling ko ti mama mo. Kan pag-thank youan. Ito yung manager, wanoking ko ka ti restaurant. Sige, ma'am. Mabit lang ta inakayaban. Kabayatan ngo mas asadig manong nimi tinayaban ti waiter ngaking kuka ti restaurant kas lamalasing ko. Kayang ingas na siguro. Yung napindas mo pa nag-ararawat na. Manager o no owner nga talaga. Ay, sir. Thank you, sir. Mabalin mo tumakder. Ano tinagamutain? Pitong, sir. Ay, huwag nga yung pitong. Mabalin mo tumakder, pitong. Tayangkan sa dyan. Sir? Ingay tuloy yung tubram. Ato na kitinaskan ng inawam. Ama mo yun, sir? Ama mo ka dishwasher mi isuna. Kumusta kan, Vivian? Ni. Ano? Kumusta kan?
Amamu ka? Imposible nga dinakmalasin. Oh, waiter. Sino ka talaga ito eh? Isut aking ko ka ti restaurant, ma'am. Isut nagbayad di bilyo. Waiter? Yes, sir. Mabali na kami nga panawan. Tagsalita kami man kinibigan. Nagtugaw iti abay ko man. Posible nga dinakmalasin. Saan nga si ka? Saan nga siya? Ni Merto? Katag SSS? Huwag peso. Si ka. Kumusta ka, Merto? Bak lang gamad gaya. Saan gamad gaya mong pudlong ka taga SSS? Taga SSS, ha? Na talaga. Yung babae hindi kagat ko, napundar ko rito nga negosyo. Kuka mga talaga. Kuka. Ako ka. Time. Oh, the calling card ko. Mamerto. Galisinaw. Owner and manager. Kung nagtupay kami nga si ka. Ana, Mert, di ka mailiw kanyak? Oray no, ada pa naka-opisinam ditoy? Ada balay ko, nga naisariping to restaurant. Kahit ko tiyumiyan, kailiw ko nagiting bibig mo. Kailiw ko tinabarat ng arakop mo. Kailiw na. Idinto takas taon iti panang insultom kanya. Sorry. Sinubok ka lang. Sinungot ka lang, no? Idinto tin sukat na kiniaga. Ako naman ni businessman ng peso. Lukod dyan aga. Businessman ako na. Nakapimpinas pa nag-ararot na. Dishwasher yung matlagayam. Kawan. Kinatulag ko. Sa pulam dato nga babae, armam. Pagparangam ti bagay mga businessman ka. Kinam nakalalisto ka. Kurang na lang itayamon ka ni aga ti bagay. Merto, sorry. Kaya't kan. Kaputa mong mabak na nga kon. Kaya't na kon. Siyak din ang suot kang ka. Among kaniding rabi nga panakamamukang ka. Nga natagikuha ka. Orisang kang virgin talaga kaya't kang ikasal. Kahit kung sikat agbaling asawa. Ngam gayam. Sa nga rumpeng nga ayaten tikas kang ka. Plastik. Mabali mo tagawid. Ha? Kawid ka. No, hindi kit dagdagdagan na kagawin. Ngay bagang di mo kaya't na magkita pa nagrupupa. Kasta mo di bagkang ka. Sabi ko ma, taawan to. Tilalaking may liwan kang ka. Sa grapon dito, ng karaklas ito galim. Pumano kan? No, di mo kaya't pumanaw, pag-uwid ka kanil gwardya. Sige, pumanaw ako. Kaslasahan, nagpailang nga mamati, mano. Nagalas ba't kami tiugalik? Kapag taga-SSS ko na. Sikunti pa nag-ararot na, kit kadaga, di na mo nag-ararot, nagpamarang badgayam. Kit na dyan nagpamarang, ko naman ano, kagwapo, businessman, nga di dyan nga aga pitong. Di suwasan mo talaga amin kaya itong restaurant. Ha, visit. Nalagad ka sa itong biyaga na ya. Nagkrikata na ya. Ay, sumabuti ang samot ng agayat. Kaya nagayatak ka di. Umot pati siniryoso ka. Ala, sabi ko ma, tudumting to ti lalaki nga na ikari para kanya. Ikatay kong dating ugalik. Saan ako nga nauyaw. Ang nagapot na taga-SSS kaslasaanin nga may kari kanya. Ikatay kong di mading ugalik, Diyos ko, kat pakawanin daan. Kinon ko nak manong name nga aging kakanagitoy kat awampay ti boyfriend ko. Adulat tamat na kita agar-aram kanyak manong name nga tsak masinunoo kaslag pampamarang da amin. Iso nga kunak, ingkideng ko tibagik, nga no adagarim kanyak kat adamariknak ngayat keng kuana. Umuna nga amwek no sino at talaga isuna. No pudno nga baknang, no pudno nga mga opisina, no anya at talagat kinataon.
Yung ora ang nyamat nga tat kinatao no, ay tek, nasingpit lakit di, agad talaga nakayat kunukuan. Nga maging kakanig ito yung manong, awampay. Ti makuna nga nagseryoswak nga lalaki. Dito nga ron, ti pagkasalita, kat sabi ko mamanong, tagbaling nga balaag da ito'y, kada kita patak nga dimngeg, kaya makaitat ko hamot iti aulidan, kan pag sarmingan ti biyag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, solidad. Solidad. Bibian ko na sa balingam ng basa. Ay, bibian. Sa solidad. Apay na, solidad na. Tararan. Naulawak samat. Tararan. Solidad. Suting kabil ko ta. Caption na. Bibian mo dito eh. Sorry. Bibian. Sa nga solidad. Aya? Okay. Thank you ka na kayo aming nga nagbuya ka nagdageg.